Good morning! Ako ngayon ay gagawa guys ng cake. Ito ang gagamitin ko, yung ready-made na siya, Moist Royal Golden Cake Mix. Yan. Ito siya. At dahil, ano na yun siya, pwede siyang, yan lang yan. Tapos mag-add ka lang ng, ng water, egg, and oil. But, maghalo ako ng ibang ingredients. Guys, naglagay ako ng half cup na shredded carrots. Ito, butter. Gagamitin ko yun siya mamaya pang lagay dun sa baking pan. And half cup sugar. Half cup din ng whipping cream. Yan ang half cup oil. 3 pieces egg. Tsaka ito ang ating ingredients guys. Tapos ito, ang pang gagawin kong mixer. Ito ang gagamitin ko rin siya mamaya. Yan ang ating ingredients. Ang ating ingredients ay baking powder, carrots, itong ating butter, sugar, whipping cream, oil, 3 eggs, yan, tsaka itong cake mix, yan. At yan guys, ililipat na natin ito sa mixing bowl. Ito na siya. Yan, ibubuhos ko na ito. Yan siya guys. Ibubuhos na natin ang cake mix. Ayan na siya guys. Yan, ano na po yan siya? Kompleto na po yan. Pero dahil nag-add ako ng ibang ingredients, ay maglalagay ako dagdag ng baking powder. Magdadagdag ako ng ito. Ayan. Half teaspoon. Ano siya, hindi siya actually teaspoon. Parang maliit siya sa tablespoon, pero malaki siya unti sa teaspoon, ganun. Yan. Yan guys, dinagdagan ko siya ng half alanganin sa tablespoon, alanganin sa teaspoon, half yan siya. Yan. And now, ilalagay ko itong half cup na sugar. Yan. Tapos, imimix lang natin siya. Yan, imimix lang natin. Yan. Tapos, ang ilalagay ko una ngayon ay itong, carrots. Kasi, siya, semi-dry. Yan. Ilalagay ko lang siya. Tapos, imimix ko siya ulit. Yan. Yan lang siya. Tapos, imimix ko lang yan siya. Kasi mamaya, imixer ko lang din ito. Pag nahalo ko na lahat ng ingredients, ay imimixer ko na siya. Ayan. Tapos, nga po pala, additional dun sa ingredients, maglalagay ako mamaya na 2 spoon chocolate. Nutella guys, para hindi siya para medyo brown little yung ating cake. Yan. And then, now, ilalagay ko na ang ating egg. Yan siya. Yan, 3 eggs. Yan, i-mix natin yung ating eggs. Kasi imimixer ko rin naman ito pagkatapos. Uy. Ayan. Tapos ilalagay na natin ang ating oil. Yun. Ayan.
half cup ang oil natin. Ito na siya guys. Ayan. Ngayon, ilalagay ko na itong whipping cream. Half cup siya. Ayan. Diretso na yung buhos guys kasi ako lang din nag-video. Kaya diretso buhos siya. And then, maglalagay po ako ng ng 2 spoon ng butter. Bukod dun sa oil, maglalagay ako ng 2 spoon ng butter. Ayan. Para soft siya. Ayan, 2 spoon lang. Ang sobra niyan ay ilalagay ko yun sa mamaya sa baking pan. And for additional ingredients guys, magdadagdag ako guys ng nutella. 2 spoon lang siyang ilalagay ko yan. 2 spoon lang siya. Yun, pang 1 spoon. Then, ito ang pangalawang spoon. Para meron siyang mixture ng onting brown. Yan siya guys. Tsaka after ko ito mahalo-halo, imimixer ko na siya. Ayan. After ko ito mahalo, imimixer ko na ito. I-mixer ko na siya. Hindi ko na to nilagyan ng ng tawag nito, vanilla extract. Kasi, yung vanilla extract ko naiwan dun sa kabilang bahay. Sa dagat. Kaya, yan lang. Pero actually, mas gusto ko naman ang cake na walang vanilla. Kasi, mabango pa rin naman ito kahit wala siyang vanilla. Mabango yan siya. Dahil dun sa mga ingredients na aking hinalo. Ngayon guys, ay imimixer ko na ito. Siya. Prepare na ako ng yan. Ito ang gagamitin kong mixer. But before anything else guys, bago ko siya i-mixer, ako ay magpe-prepare ng ating oven. At isi-set ko siya ng So, isi-set ko siya ng 45 minutes. Yan. 45 minutes ko siya guys. Tapos ipipreheat ko. Baba lang po tayo. Ilagay ko siya ng 180 ang init niya. Ayan. Ayan. Ayan, nag-apoy ng ating oven. I-preheat ko lang siya guys ng ayan. Yan siya. Nilagay ko 45 minutes. Pero, pagka kinulang mamaya, kasi i-preheat ko pa nga, mag-a-add ako ng 10 minutes or 5. Depende kung mabilis maluto ang cake. Kaya, yan siya guys. Siya, mag-mixer na ako. And it's time na guys para ilipat ko na siya sa ating baking pan siya. Pero bago pa niyan, ang ginawa ko ay nilagyan ko ng butter ang ito. Ayan, gilid ng baking pan. Pati dun sa baba, nilagyan ko siya ng butter. Kasi para hindi siya dumikit. Ayan. Naipasok na siya sa oven. Ayan. Dahil ang natitirang, kasi napilit ako, nasa 15 minutes. Ayan, natitirang 35. Kaya mag-add mamaya ako siguro kung hindi pa siya luto ng 10 minutes. 10 or 15 minutes yan guys. Silipin natin guys. Yan ang cake na aking ginawa. Medyo makapal-kapal siya kaya I need to add some more minutes siguro para dito sa timer sa oven. Kasi medyo makapal at malaki itong cake na ginawa ko.
Ito na siya, guys. Medyo may, ano siya, medyo may, ayan, oh. Kasi pinakailaman ng alaga ko. Pagtalikod ko, pinakailaman niya. Kasi sandukan niya dapat. Ayan. Yan na siya, ang ating cake. Ang ating cake. Ano siya, guys, ready made. Tapos, hinaluan ko siya ng ibang ingredients. Yan siya. And, tinikman ko siya galing dyan sa mga nabasag. Kasi nga, sinandok ng ano ko, ng alaga ko. Yan. Masarap naman siya, guys. Yan siya. Yan. Napicturan siya. Iyon, may basag na kasi sinandok ng aking alaga. Kasi sabi ko, gawan ko siya ng cake kasi nga birthday niya. Yan, oh. Ayan, tuloy. May nabasag sa gilid kasi nga sinandok niya. Ayan, guys, ang aking cake. Anyway, guys, simple lang yan siya. Pwede nyong gayahin. Doon, follow nyo lang ang procedure na sa paggawa ko. Ayan, thank you so much. Anyway, guys, don't forget to subscribe my channel. Please click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Yan lang, guys, ang aking cake na, may basag sa gilid kasi sinandok ng aking alaga. And guys, thank you so much. Yan na siya, guys, ang ating cake. Pero nabawasan na at kinain na. Simple lang yan, guys, ang aking recipe. Yan ay, recipe na yan siya. Ready made na yung, cake mix. Pero, nag-add lang ako ng ingredients para maiba na siya. Nag-add ako ng carrots, nag-add ako ng tawag nito, carrots, tapos yung nutella na 2 spoon lang. Mabilis lang yan siya gawin, tsaka simpleng cake lang siya pero malambot siya at malinamnam dahil nga nag-add rin ako ng whipping cream. Masarap yun siya guys, ang cake, guys, ang cake na ginawa ko. Kaya lang, meron lang siyang, alam mo yung parang nabasag lang yung dulo kasi nga sinandok mo, yun ang aking alaga kasi nga kakain na daw siya. Kasi nga karawan niya daw, yun. Kaya nabasag siya, guys. Pero masarap yun siya. Pag gusto nyo gayahin, guys, ayan, may ansya naman, pwede nyo yan, tingnan dyan, sunod-sunod naman yan dyan, at meron siyang, mga ingredients dyan, makikita nyo naman. Kaya, sana guys, ay inyong magustuhan ang aking recipe, guys. Sa mga bago sa aking channel, don't forget to subscribe my channel, click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Maraming salamat po.